my friend. Yun, hello. Luluto po ako ng Bicol Express. Luluto ng Bicol Express na walang bagoong. Bawal kasi yung asawa ko. Yung mga gano'n ng bagoong. Magulo pa dito sa bahay. Nag-aayos nga kami. At ayun yung Sunday ngayon. Live lang tayo muna. Hello sa 1 million viewers. Tanghali na. Hey, baby.
At ayun, may ano pa. Tinapay. Tawag ko sa amin dito ay buwak. Ano po tawag nito sa inyo? Comment po kayo. Buwak. Gusto mo? Ha? Kabay ako. Kabaka. Si baby. Ito to. Gutom na ako. Ano mo muna may ano? Sitaw? Sitaw. Ano mo muna sitaw? Wala muna. Mamaya na. It will be. It will be. Bagus. Bagus. At may naalala po ba kayo dito sa ano? Dito sa Kayuran na to. Yung mga bata pa tayo. Ginagawa natin itong motor. Kabayo. Pag makikita natin yung mga magulang natin yung natin. Gagaling po. Tumasakit na sa likod. Habang nakikinig sa natin lang, ito ang lingkod na si Angelique. Iba mo yung tutuan. Ha? Yung? Oo. Parang kulang yung kanin muna yan. Mag-hapon ko sa rice cooker. Alam ko ano mangyayari dyan. Oo. Yan, ba't ano ka sa rice
cooker. Uy, tagal dito. Pawis ako ah. Grabe yung ulit ngayong linggo. Okay, tapos na yung dalawang nyog na ano. Ari ko. Ay. Ay, matanda na. Dalawang nyog na minalumano. Ito. Pagod. Yo, 3 viewers, hello. Grabe ah. Labas ka agad yung pawis. Dito ang kairan natin. Talagang tibay. Tibay. Ano nga po pala yung pangalan sa inyo ng ano? Kayuran. Ang aming pangalan, ang tawag namin yan ay Kiskisan. Dito sa Bicol, Kiskisan, yung Kayuran. Yun. At ayan yung misis ko. No. Tinulungan na ako na maghimay ng ano, gulay. Anong gulay? At siyempre, yung karne liliitan. May bibili. Babakal. Babakal. Sabi ko na. May bibili. Lalagyan ko po lang karne. Masarap sana nito, yung Bicol Express pag may ano, bagoong. Kaso bawal yung asawa ko. Nagkakaroon siya ng ano, pantal-pantal kapag kumakain ng mga sa dagat. Shoutout po sa mga mahilig sa gulay.
nang matapos yung ano, lapit na mag-event, 20. Makakabalik na ako dun sa Team Hawaii. Ilang araw na back to barracks na. Pagkatapos pala ng kasal, di ko sure kung kinaumagaan, pagka mga ano, pagkatapos ng kasal kung makabalik agad ako doon. Kasi nandito yung mga bayaw ko. At saka yung binan ko na babae, nagbakasyon. Galing Hong Kong. Kung uwi sila dito, siyempre magluluto. Di ko sure kung makapunta pa ako. Siguro, baka pakalis nila. Ako na pala dito. Ito. Ano na itong dapat? Parang ko. At ito yung sitaw. May tao, oh. Hello po sa viewers. For viewers. Bulol-bulol ako ah. Kapitbahay say hello po. Magandang tanghali. May channel dito. Ay, may channel din po pala siya. Yan. Luto tayo ng ano, Bicol Express. Mas marami yung sita. Maraming sitaw. Hello po sa inyong lahat. Pero nasa ito sa Pero nga ano din. Pero, saan muna? Saan muna? Sige, ano mo na. Yan lang naman doon. Pasabak. Hello po sa inyo. Shoutout po kayo, no? Kapitbahay. USA. May bibili, Oh my God. pabakal. Papakalin mo. Saan si Bibi? Saglit lang po kasi may bibili. Hello! Up! May bumili.
Yung baso. Ito. Saraan, saraan. Quiet lang. Hinaan mo yung cellphone mo. Papasaraan. Huwag mong ikutin yun. Tabo. Hmm? Banda mo yung tindahan. Yung banda mo yung tindahan. Banda mo. Bigyan mo na kayo. Bigyan. Maligo naman kayo para Para sakto. luto. Bigyan. Kakain na. Parang masarap kumain. Ligo na muna kayo. Ligo na. Ito yun yung sitaw pala to. Binigay lang to sa amin. Binigyan kami ng sitaw. Bali yung binili ko lang yung pangsahog na karne. Ligo na, ligo na. Ito, pangsahog na karne lang yung binili ko. Kaya tipid talaga. Grabe tipid nila probinsya. Ligo na kayo dun sa labas. Nagripo na kayo ng maligo. Para presko. Hello po sa 3 viewers. Shout out. Shout out sa mga nagsiswimming ngayon. Ingat po kayo sa tubig. Wag po kayong pupunta sa malalim. Sarap mag-swimming. Mainit yung panahon. Madami. Gusto ko po sana Bicol Express mahaba yung pagka-putol-putol. Ay, wala rin sila yung bata. Saan? Hindi sa katalan.
Ganyan. Gugutom na ako. Maghapon ka na ano. Kinain. Tulong ka ng tubig na may yelo. Itong panahon. Ma-dehydrate tayo. Ito gusto mo na itong ano? Bawal? Ano? At ayun, habang nandito pa ako sa bahay, hindi pa ako bumabalik doon sa balatan. Lagi pa ako nagluluto pa nandito ako. Kasi tipid pag nagluto, tipid. Kaya bumili ng ano, luto na. Kumain na ako kumain pag yung mga bili-bili lang na ano. Bili-bili ng luto. Ayun. Maligo na kayo. Maligo na kayo. Maligo na doon. Bubulok na yung sibuyas. Ito po yung ano, tininda namin ng tito ko nung nakarang buwan. Nag-iwan siya sa akin ng ano, nag-iwan siya ng sibuyas. Kasi di naubos. Kasi nabubulok ng iba. Kaya yung hindi kang itapon ko, pinipili ko yung mga pwede pang magamit. Kasi sayang naman. Bubulok na talaga. Morning sa lahat. Good morning. Baliw ko sa cellphone. Hello po, Sir Nan Espedido. Yo, morning sa lahat, Team Power. Hello po, good morning po. Ingat po kayo. At ayun, umpisa na natin yung pagluluto. Pakita ko sa inyo kung paano magluto ng Bicol Express. Lahat naman po tayo marunong magluto, pero may kanya-kanyang teknik. Yung mga gusto rin magluto ng Bicol Express na ano, bigyan ko ng idea kung paano lutuin. Yan, manood po kayo. Ano luto mo, idol? Ano ulam? Bicol Express po. At ayun, nakapagsaing na yung misis ko. Sabi ko magdagdag. Kasi baka kulangin yung kanin. Kasi bihira nila itong bihirang matikman. Pag nagluluto lang ako ito. Yun. Yung karne naka-ready na rin. Ito na po yung karne.
Kaso yung sili, ito yung Bicol Express na walang sili. Kasi may mga bata. Hindi makakain yung mga bata. Kaya gagawin namin, pagluto na, kami na lang yung magsisili. Oh, kasi meron naman, may niluto na kami dito na chili garlic oil. Ito po, sariling gawa namin, chili garlic oil. Pag nagluto ako nito, ilalive ko. Kunti na lang. Kasi dati nagluluto kami ng nagtitinda kami ng siomay. Ito yung nilalagay namin. Naulo ko ah. Ano ko? $11:43. Oras natin. Pinapainit ko lang yung kawali. Ito yung mainit na. Nandiyan ang mantika. Pwede nga ganyan mantika. Igisa. Huwag ka na mag-alala. Hindi ako in love sa'yo. Oh, bakit ba pakiramdam mo pa yata lahat kami inaakit mo? Please, pakitigil lang please ang iyong pagpapantasya. Hindi ka na nakakatuwa. Papagulpin na kita sa bagyang may batuta. Ay, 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 ay. Di ko talaga mag-gets kung bakit ka ganyan. Ang pilit kong sa'yo. Lahat ng kalatihan, suray, pagpasensyahan mo na. Di talaga yung nakala. At ngayon, saka sibuyas, lalagay ko na po yung karne. Papaanoyin natin to, golden brown. Para lumabas yung mantika niya. Ayan. Yung? Ito? At ayun, shoutout nga po pala dun sa dalawang babae na nasagip ng vlog ko dun sa pili. Sa Ship Apple. Ship Apple. So may pili po yun, kambingan. Napakasarap po kumain doon. Pag pumunta kami ng Naga, kasama ko ng asawa ko, papakain ko doon. Napakasarap, lalo yung halo-halo. Sarap.
Ano? Bili ka na ng pansit. Kailangan natin yung sa-discuss ng kasal. Ayan, papa-golden brown natin yan. Pag golden brown na, sana po hindi bawal humix ng bagoong. Lalagyan ng bagoong yan. Kasi bawal. Parang gusto kong magmukbang. Ay, budol fight. Hello po sa 3 viewers. Daming nanonood ah. Ano yung tumatawag ako? Yun, lapit na. Yun, haluin lang kasi tumipilamsik na po yan. Yun. Ano luto mo idol? Ano ulam? Ano po ito? Bicol Express. Na walang sili at walang alamang. Kami lang mag-a-adjust. May mga bata. Patan, hinaan namin yung apoy. Ito may pilamsik na. Talaga. At yung pahabol na sinaing. Wala na naman. Patay naman yung diet nito. Sira ang diet. Grabe talaga ang init ah. Nakaligo na ako. Ngayon umaga. Parang tatlong ligo na naman tayo maghapon. Yun. Pwede na po. Pag ganyan na po yung kulay, golden brown na siya. Mas masarap po kasi pag natutosta yung karne na sahog. Yan po. Pakita ko sa inyo. Malakitan. Yan po. Ay, tumatambasik na talaga. Okay na at lalagyan na natin ng gulay. Bali yung gulay, igigisa-gisa ko muna yan. Yan. Ayun. Kasama na siya na igigisa. Ayun. Bago ko ilalagay yung gata. Yung mga mahilig maggulay,
magluto-luto niyan. Pwede nyo gayahin ito. Sarap talaga nito kung may sili, yung mga bata kasi. Ganyan po. Ang tunay na damdamin. Sinapit ng every Sunday, live. Depende. Live. Ay, every Sunday. Doon po, shoutout po sa mga sponsor ng Team Paway. Salamat po sa suporta nyo. At malapit na yung matapos yung bahay ni Ikang. Sino naman kaya yung mapalad na susunod na ano mapapabahayan. Nabubulol ako. Sponsors. Salamat sa suporta at may bumibili. May tindahan natin, walang bantay. Yun. Ito yung ganyan po. Lalagay ko na yung sinalo mo to? Sinala mo to? Ito? Ayun, nasala na po ito. Lalagyan ko na ng gata. Ay, kay inam. Naubusin. Ubusin mo. Na. Okay na yan? Okay ito. At yung sinaing na pangalawa, kumukulo na rin. Nakakahapon. At ako'y nagugutom na sa niluluto ko. Grabe. Gutom na talaga ako. Magsabon. Nagpulisan nyo na yung ano, ligo nyo, malapit ng luto. Budol pa tayo? Tayong dalawa. Hello? Eh? Uy. Yung kutsara. Ito na yung kano na to. Diba ito yung kompleto.
Ano ba, Alvin? Ayan, kumukulo na. Nalagyan ko na siya ng asin. Asin, pag naglagay po kayo ng bagoong nito, wag muna po kayo maglalagay ng asin. Tikman niyo muna kasi yung bagoong maalat. Ayan. Lagyan natin mag-sarap. Bawas na po ito. Jadi, kunti lang ng mag-dik. Basta may lasa lang siya. Oh, okay na. Haluin. Ang tunay na damdamin. Nick? Nick? Oh. Natin ang pampasarap. Okay na. Pampasarap. Pampasarap. Hmm? This is the fire. Ngayon, tikman ko po kung
Para pag magdagdag ako ng asin. Grabe. Sarap. Sakto. Papapasipol ka talaga. At siyempre, lagyan natin ng kunting asukal para manamis-namis. Pang-balance po ito. Yan ang turo sa akin nung nag-ano sa akin na magluto. Bawat luto, may asukal. Depende po sa paglasa niyo. Kasi nagtrabaho siya dati ng mga restaurant. Ganun. May asukal na gamit. Para hindi nakakasawa yung pagkain. Yun. Sinadya ko po talaga na yung marami yung sabaw-sabaw niya kasi pag yung mga bata gusto may sabaw, dapat ako naglaga tayo. Dalawang nyog. Gimana? Ayos kagad. Balance na. Bumagay na yung natin kung mano na yung gulay. Malambot na. Hindi ko malambot. So po sa for viewers, bubulol ako. Nabubulol ako. Salamat sa apat na nanonood na nagtataga sa aking live. Shoutout po sa inyo. Kagagiling ko lang. Kuya Mark, official. Sarap niyan. Hello po, Kuya Mark official. Shoutout. Lagyan natin ng jacket si Kuya Mark official. Shoutout kay Kuya Mark official. Sarap naman yan. Opo. Hindi ko na po nilagyan ng Kuya Mark ng sili kasi maglalagay na lang ako ng sili. May mga bata kasing kabahan. Yung anak ko na ito saka yung anak ni Bayaw. Ngayon, malapit na magmantika. Haluin. Medyo matigas pa po yung gulay.
12:07 na. Nak, bilis na nak. Kakain na tayo. 12:07 na. Kukuha ang dahon ng saging. May barya. Nang 5. Wali. Kanino yan? Wala akong barya. Patinaan yung apoy. Kasi lalabas ako. Kukuha na ako ng dahon ng saging. At ayun, kumuha ko ng dahon ng saging. Ay, sarap talaga. Ano yun? Meron yung mga May. Wala mo mga saglit. Wala saan. Bakit? Hmm? May, paano mo? Ilasan na. Table. Bakit maiwan yung ating chicken? Ayun, luto na. Kirain. Yung sinaing na pangalawa, luto na rin. Tatakam lang ako. Malambot na po yung ano. Ano yung patayin na namin yung ano, basol. At yung sinaing na sumunod, malapit na rin. Mag-model fight po kami ng asawa ko. Para masarap yung banding. Sabi. Ganda. Nagbilisan nyo na nak. Ano nakalagay? Nilalagay mo? Oo. Paglag na lang. Marugtong na lang yan. Mama. Marami yun. May tika.
sando ko. Josh! Pa? Pa? Tapos na kayo? Tapos! Tapos na ka? Ay, wala na kami natapos. Ayun. Punta ko dun sa... Josh, where are you? Josh! Hmm? Josh! Yung alin? Tawil? Ano tawil? Ryan, ano? Matapos! Wait lang po. Ano tawil mo? Ano tawil namin? Ay, saan upuan? Kailangan na po sa bago. Ano mo sabi? Dito. Nagsimula. Ano? Ini? Kuya. Oh! Kuya. Dito tayo sana. Ay! Uy! Tayo. Ano ka ng bibi? Sila bibihan mo kami. Ayun. Ang sando kasi mainit. Ay! Tignan natin ang kanin. Ayun. Bakit i-budel fight ka na? Budol fight tayo, budol fight. Bilis na. Aray ko, Diyos. Sinutok mo naman no. Mix Channel TV. Okay yan. Hello po. Shoutout po. Mix Channel TV. Papa. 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 Takpan muna natin ng dahon para yung aroma ng dahon. Ito. Ay, nung kanin. Yung dahon na pati. Aroma ng kanin. Ano sa dahon. Right? Yun. Kailangan natin ng takip. Pupudulpet kami ng asawa ko. At ito na yung gulay. Napakasarap. Bis na kayo nak, para sabay-sabay nakakain nak.
nanay kaya. At kunaro ulam si nanay. Nagkaunaro si nanay. Ha? Oh, pinakal mo. Oh, dapat na. Dahil na sana mamaya. Ano na. Adi atod. Putusan. Matudan si nanay ka, baka dahil sura. Ay! Nagbalik na lang. Gutom na ako na. Hindi tayo ng juice. Mamaya. Ay, ice tea. Wala pa lang juice dyan. Yung ice tea pala dyan, walang tanghak. Ano ko yan sa plastic kasi naman. Sarap. Wait nga, Nay. Dodoy, dito ikaw. Plastic ka namin, Nay. Dodoy, dito ikaw. Babalik ko dyan. Dodoy. Bawal yung dito. Ganun lang ko na ito namin. Ano matod? Yan. Bye-bye! Ano mga matod? Narahan ko ito eh. Istikan lang ito kayo. Kulit mo ka doon. Kuha ka ng ano? Ano Kain yun? tayo kain. Ito? Mamaya tayo kung palo. Nanay? Ano namin? Para ito na ulam. Tapos buksan ko na kakaunay, anuan mo na. Mapapansan, mainit. Magdamit ka na lang. Okay, okay. Walang hotdog. Hindi dito. Ha? Ang damit. Ulang tiri ka. Pumunta ng katubo. Sipungon. At sa naman, dalawa. Pwede lang.
Tayo magtimpla tayo ng iced tea. Pamparami yung kain talaga nito. Kuya Mark, sabi yan. Ay, yan talaga ino-order. Pumupunta ako sa restaurant. Yun, sabi ni Kuya Mark official. Yan talaga ino-order daw. Yan sa restaurant. At matamis, lagyan natin ng kasi sa camera. Lupo! Papatulad yung ano natin ah. Ulo. Babaan natin. Kasi mama mo, wala pa? Dapat nakita ko sa gitna. Ang ganda din yan. Ay! Grabe! Lagyan na natin yung kain po. Ay, magkano ka? Dito ka? Diyan ka. Kasi magsisikan ng mga mo. Diyan ka. Dito. Ang dito. Lalagay ka ng mga signo. Diyan na. Kaya sili. Oo. Gutom na. Tagal yung mama mo bumalik ah. Really? Ang sarap mo. Yan sili. Ang hang. Lalaway na ako. Sa tayo ng hilo. Tawagan mo sa mama mo, baka nandiyan na. Yan na, tanda na. Hindi. Oo, kakain na. Lagan yung katagal. Ito po, kain na po kami. Tara. Nak, kain na nak. Kain po tayo lahat. Hello. Hello. Yung asawa kong mahihain na magpakita sa camera. Father, Oh, the Son, and the bang! Holy Spirit. Amen. Pari ka, baby. Manok! Anak, oh, dito ka. Bilis. Ayan, kain po. Banding muna namin.
Kasi pag umalis na ako, mamimiss nila yung luto ko. Yun. Ano yung sili? Anak, sige na nakain. Kaya na na. May karne dyan. Grabe ang hango. Namumula na. Ay! Grabe. Uy! Sarap. Kaya na sa tayo. Ano na? Kutsarita. Nasa ito pa ka. Magkutsarita na suka. Hmm? Kutsarita. Hmm? Ayaw pakita ng asawa ko. Iyak. Hindi naman siya pangit. Bago mo. Asap. Ano ito? Pinahawakan. Ano? Bago. Ako dyan malaki. Iinom ako ng juice. Buhin natin yung kanin na ito. Anong sinabi niya? Okay. Alam niyo sila bayaw dun sa labas kumakain. Sama yung anak niya. Yung binan ko. Alright. Tikman natin yung atsara. Uma nga. Yun o. May atsara dyan. O na. Kaya mataas ha. Atsara tayo mo. Naalala ko. Subukan namin yung atsara na ginawa na. Papa, Kasi para na yan sa abente sa kasal. Nakagawa na nila eh. bakit reviews? Para balance. Dagan na yung sugar. Walang hanghang. Walang yung hanghang. Ay, alam mo bukas. Hmm? Ang lakas yung kamay mo. Oo. Dalas ng kamay ko. Pa, alin yung sweater. Hmm? Kulang yung sili. Ano? Wala talaga panlasa. Tsara. Ay, grabe yun. Lagay natin dito. Ang balance. Ay, maulam ma. Karne. Hmm. Ano yun? Pa, Hmm. so viewers na lang. Alam mo. Kumain ka lang tayo.
Mukbang. Gulay na. Mm. Mm. Kaya na. Ha? Ano? Mana, kayo tawag ng gamit. Nakikita ng gamit mo. Wala. More viewers, hello! Amo! Kain po. 3 viewers. Mm. Mamaya, ulam natin yung gulay na ano. Okay. Puro mga tagulan kasi sa kasal ni dito namin. Karne naman yun. Pag karne naman, kung magdamang karne ako na ako, magiging ulit niya ako pa. Tapos pag uwi nila, uwawag. Magluluto tayo ng pagkadilyo. Pagka. Pagka. Yung gulay. Kasi gulay ako ano. Pagkadilyo daw, nagtanong na ako ano. Napakain na ng kanila. Luluto. Pagkadilyong prito tsaka yung may gata. Ano dahil. Hmm. Tsaka yung, ano yun yung, ano yun, so, Satat mo sa mama. Doon. Parang kawawa dun. Doon. Kawawa. Mama, Abang sakap. at ang kawawa. ano lang yun. Grabe, ubos. Tumba. Ubusin mo, kaya mo ha? Hindi mo inubos yan. Hindi ka makakama swimming. Tagal naman yun. Ubos mo kanin. Unahan tayong dalawa. Gulay kayo mo. Grabe, kain talaga. Parang hindi na ako kakain ng hapunan. Bakit kinain ko hanggang bukas na to? Okay yan kahit gulay ang ulam. Buhay ka na yan. Basta may bigas lang. Opo. Binigay lang po ito. Yung sitaw. Kapitbahay. Puso pa din ang bigay ng gulay gamit dito eh. Pinakang maganda dito sa probinsya. Kasi nakakatipid. Minsan kahit ulam.
Marami naman po yung niluto ko. Si nanay, yung nanay niya, lola niya, kabilang bahay. Pinatran ko para din na magluto. Hello, 5 viewers. Punong bunga nga. Radio 1. Natapos na tayo. Ano kain na? Kain na? Abos talaga. Pangin ng gulay. Grabe gutom. Hindi mo na kinakain ng gulay. Gulay isda. Ito talaga pag gulay ulam, nako. Masawa ko, puro gulay na lang. Hindi siya masyado ng kanin. Ng papak. Mamaya balingoy. Yung balingoy naman, binili ko, halagang 20 pesos. 20 pesos, madami na yun. 20 pesos, marami na. Yung, ano, Dalawang kainan na yung yun. nyog, hinuli lang namin. Libre yung nyog. Magluluto. Ay, harap buhay. Mm. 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 John Canton, sarap ng kain basta sama-sama. Kumusta po? Kailan na punta sa babahay ni Kuya Noel at Simpungan. Pagkatapos po ng ng okasyon namin sa Lanibayaw sa 20. Tapos uuwi po yung bilang ko, galing Hong Kong. Nagpupunta dito yung mga kapatid ni Mrs. Siyempre, habang nandito sila, pag luluto ko yan ng mga gustong ulam, saka mga magyaya kung saan pumunta, hindi ko lang po alam. Pero pag tapos yung kasal, tapos wala namang mga gagawin niya, babalik na pa ako doon. Alam naman po yun ng Kuya Noli. Medyo busy lang po talaga. Bisa lang po talaga. Hindi ko kaya eh. Hindi naman kaya ng Mrs. Madaming gawain po. Pag kasal sa probinsya, mas madaming gawain. Ano na? Kasi yung venue sa bahay. Babalag ko na, kaya babalag ko po yung sa kabinti. Yung baboy, nakakuha na kami. 3 baboy. 600 kilos yung tansya na lulutuin na kami. Tapos yung bigas, 6. Masako. 6 na sako. Kasalang probinsya kasi. Okay, ingat kayo palagi dyan, sabi ko at mainit pati. Opo, Kuya Jun, Sobrang init. Jun Santos. Ako, tubos po yung kanin. Grabe. Tubos yung anak ko na kumain. Turabuhan ko to. Ang bira. Sige na lang. Ano? Naubos ko. Ano? Turabuhan kita. May sipon. Dito. Lapit dito. Bebe. Ayaw mo na? Oo. Wala ka. Ayun po, tapos na po kami kumain. Salamat po sa nagtagang nanood sa aking live video. Ito lang muna po yung lagi kong kung makakuha ko ng pwede kong i-upload, kaya magbablog. Yung granding po, kasal pala dyan, paring Jason. Opo. Sabi pag yung kasal sa probinsya, magsipag lang para makapagpunin ang malaking bahay na pangarap mo. Opo, kuya. Na ano ko na rin po yung kahit ano na kwento ko. Kasi itong bahay na itong tinitirahan namin,
Hindi naman po ito sa amin, sa kapatid ng asawa ko. Tapos kami yung nagbabantay sa binan ko kasi yung binan ko na lalaki, paralyzed na, walang kasama. Kaya kami yung nakatira dito. Kaya habang nandito kami sa bahay na to, mag-ipon din kami para malay mo yung kapatid niya, biglang dito na rin sila sa Bicol. Siyempre, mas maganda yung nakabukod. Tsaka hindi mag-ipon din ako na para sa kasal. Kasi di pa kami kasal. Malay nyo, swertein na, maswertean ko. Makaipon. Makapakasal na rin kami. Eight years na kami nagsasama. Asawa ko. 8 years. Hindi Wala. na nagsasama. Nasa si Baby Bog Nung nagtayo sa Manila, sa naman ako, sa inuupahan ko. Ano ka ba? Diba kayo 8 years? Parang kumontra. Kumukontra eh. Diba kayong 8 years mo ah? Ang bira. Hindi ata ako yung 8 years mo ah. Nagsasama. O ilan lahat? Ano? Ilang years lahat? Ano na? Kasi 16 ka pa lang nun. Yung nagkala kita. Yung sabihin, yung nagsama talaga tayo. Hindi mo sama yung simula nung pinikot mo ko. Huwag mo sama yung... Palusot ka pa. Comment. Ha? Comment. Grabe na busog ako ah. Parang ako na... Ano yung bumangon. Sarap pag may watermelon. Sarap ng atsara. Bagay dun sa nagmamantika na Natira sa gulay yung sarsa. At ayun po, tapos na po kami kumain. Hanggang dito na lang muna po yung vlog ko na to. At maraming salamat po sa inyo. Napahaba, nagpas ng oras, isang oras kalahati. God bless. Ingat. Bye-bye. And